travel, but I know it's gonna be worth it. We'll see. It's a video. Stopover muna kami. Pero andito pa kami sa Manila. Hindi pa kami nakadapa sa city. So, maya-maya pa to. Actually, I'm not sure kung makakatulog ako kasi hindi naman ako nakakatulog pag nagsa-travel at night. Buti na lang, tulog ako kanina the entire afternoon. Natulog talaga ako. And then, nag-dinner ako. Then, natulog ulit ako until 9:30. So, if ever na hindi man ako makatulog tonight, here sa bus, may laban. Hello guys, so we are here now in La Union, San Juan. Well, the thing is, niligaw kami ng bus driver. So, hindi kami bumaba dun sa dapat kaming babaan. Dumiretso kami. So, ngayon, naglalakad kami pabalik doon sa kung saan kami kailangan bumaba para makapunta doon sa hotel kung saan kami stay. Oh my gosh. So, andun sila, yung mga kasama ko, andun pa. Nina-navigate pa nila kung saan talaga kami pupunta kasi naliligaw kami. But this is fun, right? This is part of the travel. Well, I can't wait to see the beach. Yeah. 2 PM pa yung check-in sa resort. Hindi mo na kami pwedeng mag-check-in. We'll see kung baka pwede namin iiwan yung mga gamit. And then, ikot-ikot here sa La Union. Lamig-lamig. O, mamaya ulit. So, ito yung tinatawag na alay lakad. Dahil nahuli kami sa Semana Santa. So, ngayon na lang kami maglalakad. Medyo malayo-layo pa yung lalakaran namin. Pero carry lang kasi maaga pa naman at ang lamig-lamig ng place. Very fresh yung air. Naglalaki ng mga bus na dumadaan. Okay, so nandito na kami sa beachfront, guys. And ayan. Tinaas ko na yung chinelas ko kasi mas masarap sa feet yung sand. So it's not a white sand, no. Very early pa, naghahanap pa lang kami ng makakaingay for breakfast kasi we're starving na. Punta ka lang dyan sa mga surfing area na yan kung gusto mo mag-aaral ng surf and tuturuan ka nila, mabayad ka. And you can also use the surfboard. Very nice. Malakas yung alon dito. Okay, so mag-breakfast na kami kasi kanina pa kami gutom. Dito kami sa may seaside. Yan yung view. At ang in-order ko ay nag-ano ako, nag-long silog, scrambled egg, tapos si Uncle Jai, tap silog. Ayan. Lafang. Hello guys! So we're here na sa resort kung saan kami mag-stay for the night. Ayan. The name of the hotel is La Roca Beach Resort. Ayan. Very, very nice. Nag-drop lang kami ng bags kasi hindi pa kami pwedeng mag-check-in kasi 2 PM pa yung check-in. Pero pinrocess na lang namin agad para mamaya pagdating ng 2, diretso na kami. Wala na kaming problemahan.
Ayan, so lalabas na kami. Ayan siya sa labas, yung hotel. Yan, La Roca Villa Resort Hotel, tawag sa kanya. Lakas niyang mga Castilla effect. No, yung mga Don, Sandonias, mga Times, ganyan yung effect niya. Paandar. Okay, first stop, we're going to Macho Temple. Ayan siya. Medyo paakyat siya. Akyat kami ng malala para masaya. Wow. Ang ganda ng ano niya guys. Ang ganda ng view niya sa taas. Oh my God. So we are here na at Macho Temple. I think this is a Buddhist temple. I'm not sure actually. Sila lang yung nagsuggest na pumunta dito. I know nothing about it, but well, here we are. Okay. Papasok na kami. Hello. Very solemn yung place. And may mga Buddha. Saglit lang. Mararating ko na ba yung rurok ng ano dito? Oasis. Ayan, may mga Buddha guys. Oh, ayan, sa likod ko may mga Buddha. Ayan. Diba? Gundo-gundo. Akit naman tayo dun sa pinakataas. Tingnan natin kung ano yung ganap dun. Kung mamimit ko na ba yung Emperor ng China. Charot. Let's go. So guys, this is a very solemn place. Since na it is a temple, you have to leave your slippers outside if you want to go in. So, as of now, nandun na sila sa loob. So, papasok tayo para makita natin ang malapitan. Okay, let's go. Okay guys, so accordingly, the Macho Temple was constructed in honor of the Macho deity from the Song Dynasty. So naglakad-lakad kami after namin pumunta dun sa temple, Macho Temple. Sabi nila, try daw namin yung halo-halo di El Loco. Ayan siya. Ayan. So maaga kaming dumating, kaya lang sabi sarado pa daw. So hintayin na lang namin na magbukas. Try natin kung masarap pa talaga ito kasi nirecommend ito sa amin. Let's try. Hello guys! So we're back here sa resort. And dahil napagod na kami sa kakalakad and malapit na rin naman mag alas 2, so bumalik na kami dito para makapag-check-in and at the same time makapag sunbathing. Charat! At may enjoy naman namin yung sun. Ang pinaka-goal ko dito ngayon is kailangan pag uwi ko bukas mulato na ako. How I wish ma-achieve ko yun kasi normally namumula lang ako, hindi talaga ako umiitim ng ano yung tipong nagbo-bronze yung color. Baka pa may lechon na kinalabasan, di ba? Ayan, sunbathing tayo. Malala.
Ang taba. Ang taba-taba. Shades. Picture muna para bongga. So, we just woke up. Grabe, ang sarap ng tulog ko. It's almost 5 in the afternoon. Sarap ng tulog ko, namumula pa yata yung mata ko. So yun, ito yung room namin. Room number 5. Ayan. Papakita ko sa inyo yung view. Ito na. Ayun, so pupunta kami dyan mamaya sa highway. Doon nga kami papunta, titingnan namin kung ano yung maganap. Sabi ni attorney yung si Attorney Susan, yung may-ari yata ng resort, na mayroon daw mga banda. So mamaya pa. Dyan yung highway. Ito na kami sa highway. Ano lang naman. Ayan yung group. Sa ano. Hi! Maraming ganap. Sa plan niya yun eh, no? Galing, ano? Maglalakad kami kasi nandito na yung ganap paggabi. Dito talaga siya sa highway kung saan dumadaan yung mga malalaking bus. Kakatakot. Oh my gosh. Ayan sila. Okay, later ako mag-vlog sa lalaki ng mga bus. Baka mamaya masagasaan ako. Later na. Dito kami sa food park. Hello guys! So, nandito kami sa Toktok. Meron siyang parang tower. Parang grotto siya, pero wala. Hindi talaga siya grotto. Ayan yung view sa pool. Ayan, bababa na daw kami. Minamadali na ako ng pool dyan. Ayan, sa Toktok kami. And then, hindi na natin makikita pero andun sa likod is yung beach pero madilim na. Kaya hindi na siya makikita. Ayan yan. Dito na kami sa baba. So kanina, nandun ako, ayan. Nandun ako sa Toktok. Oh. It's Monday. Feeling ko nag-uwian na yung mga guest. So, kasi kakatapos lang ng Holy Week. So, yung mga guest, nag-uwian na kahapon. And then, kami naman dumating. So, as you can see, wala masyadong tao. Kung meron man, kukonti lang. Pero, solong-solo namin yung resort. Pero if you'll see doon sa, kaya lang hindi nyo makikita kasi madilim. Pero merong mga nagka-camping doon sa may beach kasi may mga tent. Kaya lang hindi na makikita kasi madilim. Ito pa, sleep na kami. We had a long day and tomorrow ulit. Good night!